Hello, Mabangis Vlog. Nag-live shout out. Good evening. Nag-live ka kaninang umaga. Umakyat ako kaya lang yung isang channel ko yung dala ko. Tapos di mo naman ata ako napansin ah. Yan, magandang gabi. Update lang ako. Hindi ako nakapag-live kanina. Yan, good evening. Thank you, Mel. Kumusta na, Mel? Shout out din sa'yo. Kumusta? Ngayon ka lang, ngayon lang kita nakita. Ayan, shout out daw, Mabangis Vlog, sabi ni Mel Peña. Puntahan ko yung bahay mo, Mel. Namiss kita, Mel. Agoy. Yan, nandito ako ngayon, Mel, sa ano mo, sa bahay mo. Playing na ang iyong video.
Nagla-live ako 11 AM hanggang 2 PM. Ayan, short video lang ba tong mo na to? Oo, hindi siya nag-live kaya pinag-live niya ako. Kunin ko daw yung oras niya. Ayan. Welcome, El. Walang anuman. Ayan. Tapos na yung ang iyong video. Kala ko nga, sabi ko mag silent LS lang ako kasi kadadating lang din namin eh. Bakit anong oras? 11 AM, tulog ka pa nun. Okay lang, Mel. Minsan kasi yun ang time ko. Nagla-live kasi si Sir Arthur ng 2 PM. Yan, buti nga ngayon nakasingit ako ngayon. Kumusta work mo, Mel? Yan, Mabangis Vlog, mega love shout out.
Hello, Yen. Good evening. Umalis na si Mabangis kanina yan. Siguro palagay ko ngayon, babalik siya. Nakita niya, nandiyan ka na. Yan, mega love shoutout sa iyo, Yen. Thank you so much, Yen. Binigay mo yung oras mo sa akin. Kadating lang din kasi namin eh. May pinuntahan kami kanina. Oo nga, palagay ko nga nandun kasi naka-live din si Tita Tess. Okay lang yun. Pero nag-ano na siya. Andito siya kanina. Ayan, may bagong upload ka ba yan? Play natin. Ayan. Sobrang pagod. O parang kanina ko pa nga nakita naka-live si Mami Tess pagdating ko. Kaya lang nagluto kasi ko. Di ako naka eh. Di ako nakasupport kay Mama Tess kanina. Kay Ma'am Tess kanina. Yan, play ko muna yung video mo yan habang may ginagawa lang ako. Yan. Para naman makadagdag views. Yan, lapag ko lang yung cellphone ko. Medyo busy pa. Yan, mega love shoutout daw sa'yo, Tien, sabi ni Mel. Hello po, Sir Arthur. Good evening. Buti po gising pa kayo. Binigay sa akin ni Yen muna yung kanyang time. Hindi raw siya magla-live. Sakto naman, kakarating lang namin eh. Kaya hindi rin ako naka-live kanina tanghali. Umalis kami. Meron kayong premiere tomorrow. Ako yung Sir Arthur. Ayan, malapit na matapos yan ang iyong video. Oops. Hindi malikot. Kanino yan? Sa akin ba? Kay Mel. Okay. Yan, isabit natin si Sir Arthur para sa premiere niya tomorrow. Patamsakan natin.
Ayan, Sir Arthur, tamsakdan. 3 tamsak kay Sir Arthur na ipagkakaloob ko. Ayan. Yan, 3 tamsak, Sir Arthur. Pinagkaloob ko sa inyo. Thank you so much sa pag-support. Kahit gabi na, nandyan pa rin kayo. Di nga sana ako magla-live kasi nakita ko si Mami Tess naka-live. Kaya lang patapos na rin siguro 'yon. Yan, may galab shout out daw yan, sabi ni Sir Arthur. Opo, Sir Arthur, okay lang po. Kasi maya-maya, mag-mute na po ako, mag-silent LS na lang ako. Para maka-update lang, di ako nakapag-live kanina. Ayan ka na naman yan ha, nag-uumpisa ka na naman yan ha. Di ko yan kilala. Hi Sis Ibs! Mega love shoutout sa iyo. Good evening. Ayan, baka Sis Ibs hindi ka pa dikit dito kay Sir Arthur. Dikitan mo yan. Mabait yan. Maraming pang-ayuda yan. Yan, mega love shoutout sa iyo, Sis Ibs. Oo nga, update din pag may time Sis Evs ako kasi madalas busy. Ayan, Sir Arthur. Shout out sa iyo, Sir Arthur. Baka naman nandiyan si Sis Evs. Dating dikit ka na sa kanya. Okay. Minsan nakit ka sa live niya. Aray ko, akala ko iitlog ka. Kaloka talaga tong dalawang to. Palagay ko hindi pa si Sir Arthur hindi pa dikit sa iyo, Sis Ebs, kasi hindi ka pamilyar sa kanya. Sir Arthur,
Nadikitan mo na, dikit ka na ba diyan kay ano, kay Sis Ebs? Ay, dating dikit naman na pala Ebs eh, sabi ni Sir Arthur. Yan, may galab shout out sa 5 million in the house na naka-stay sa aking live. Okay lang yan, Yen. Masaya nga eh. Ayan, sis Ives, baba mo daw yung bahay mo. Busy kasi lagi sa mga frame kaya hindi na nakadalaw sa mga LS ng iba. Baba ka daw ng bahay mo sis, ano, Ives. Ayan, nagbaba na si Arthur. Baka naman. Bago ka matulog, ay bago ka mangitlog, matulog pala. Yan, paikutin mo muna yung bahay ni Sis Ebs. Tumatanggap naman yan si Sis Ebs kahit na ano, kahit na senyoritang banana lang din, buong bahay ba Sir Arthur? hindi ko mabuhat. hindi raw mabuhat. Hindi raw mabuhat ni Sir Arthur yung kanyang mansyon. Alam mo Sis Ebs na, alam mo na, isa ka rin masayang kasali dito sa ano, sa LS ko. Nakasalang ka pa Sir Arthur, tagal mong maluto. Ayan na naman tayo. Yen, ang sabi niya kanina, siya, inahabilin ka daw sa akin at sila yung mangingitlog. Ay nako, nakakaloka. Ano sis Ibs, punta ko muna yung bahay mo. Nalibang na ako rito sa kwentuhan na to kasi ang banana 1 kilo lang kaya ko buhatin eh. Aray ko. Ang problema nga sis Ibs, ang banana ni Sir Arthur mga senyorita lang. Ayan, sis Ibs, ayan, tatamsakan ko na ang inyong premiere tomorrow, 10 p.m. Ay, ngayon ba? Ngayon to, 10 p.m. Tama ba? Yan. Tinamsakan ko na. Pinagkalubang kita ng 2 tamsak, sis Ibs. Ayan. You're welcome, sis. No problem. Yan, huwag ka mag-alala pag mamaya, pag gising pa si Bicolana. Support din ako sa iyo mamaya. Maaga pa naman yun, start ng ano mo, 10. Sir Arthur, wala pa ba lakatan?
Wala pa bang lakatan na saging? Nangitlog na ata din na sumagot. Aray ko. Aray. Nangingitlog sa bahay ko. Aray ko. Nadagdagan tayo ngayon kay nadagdagan tayo ngayon ka. Sasakit na naman ang tiyan ko sa inyo nito. Nadagdagan pa ngayon ni Sis Ibs. Itlog. Baka naman yung iniitlog niyan, Sis Ibs, sa iyo ay sa bahay mo eh pula. Itlog na pula. Sir Arthur, bati-bati tayo. Pata. Hindi nag-ano yan, nag nag-aayuda yan kay kay Ebs. Okay lang yan para masaya. Nakakatu Nakakatuwa nga eh. Sayang nga lang madalang makadalaw si Eb sa live ko. Pag siguro nagkasama-sama tayo. Kawawa si Sir Arthur. Sir Arthur, please tayo dalawa ha. Joke-joke lang, nagpapasaya lang tayo. Ayaw ko ng senyorita niya. Nako, Ebs, wala kang magagawa kasi senyorita ang ikakarga sa bahay mo ngayon. Oo nga, pagka ganitong oras. O masarap senyorita ko. andyan pa pala. Mamaya pa matutulog yan. Kasi ang mga barako nangingitlog yan pag mga bandang paggabi na. Mamaya yun si Mel, nagatid pa ng kape. Excuse me. Sir Arthur, kahit daw senyorita, kung matamis at madami, sulit daw yan. Si Ian ayaw ng senyorita. Yan, nandito na si Mel. Hi, Mel. Mel, baka daw gusto mo ng banana, senyorita. John's Vlog, good evening, mega love shout out.
Ay, kumakatila-lamunan ko pagka nag-LS ako. Kalembang na Sir Arthur, tamang-tama, maka-attend ako sa premiere mo kasi 2 PM dito sa amin yan. Baba ulit bahay, mataas na. Oh. Sis Ebs, baba mo ra uli yung mansyon mo. Ayan, nagbaba ulit siya. Ayan. Ako rin, ayaw ko maiksi ang senyorita. Ayan. Ay, Mel, dikit ka na ba dyan kay, ano, kay Ebs? Baka hindi ka pa dikit sa kanya, dikitan mo siya. Isa ring mabait na kaibigan yan. Kalahati lang yan kasi hindi ko kaya buhatin bahay ko kasi nadagdagan ng senyorita ni Sir Arthur. Okay, okay, sige. Okay, sige, Ebs. Yan, kami kasing tatlo, sis Ebs, meron kaming group chat nila nila Mel at saka si Yen. Kaya minsan doon kami nagkakatuwaan. Ayan, pati yan si Sir Arthur, nakasama yan sa amin. Oo ba? Bigay mo sa akin yung ano mo, yung FB account mo. Para masaya. Add kita doon. O, ayan. Inaalo ko na ni Sir Arthur. Ibs, do you like to join sa grupo? Sige, search ko. Wait lang, Ibs. Search ko. Ano profile mo? Ibs Damaso. Ito siguro. Alin ba dito, alin ba dito, Ebs? Yan, maraming lumabas. Yung nasa una ba? Pangalawa? Pangatlo? Yung siguro nasa una. Tama ba, Ebs? Tingnan mo nga. Ay, namatay. Ayan, ayan. Yan, gumuhit ka na daw, sabi ni Sir Arthur. Basta walang, ano ba sabi? Basta walang tuition fee, Sir Arthur. Wala tuition fee doon. Ay, hindi, ibig sabihin hindi ito. Ano ba? Teka, wait lang. Mali pala, mali.
Ito siguro. Hindi din. Ang profile ko host. Wait lang. Ba't di ko makita? See all. See. Ay, eto. Ito yun siya. Silipin mo nga kung yan nga. May kasama bang itlog yan, senyorita? I-add nyo na lang, host. Opo, opo, Sir Arthur, ako na po bahala kay, kay Ebs. Yan. Okay, sige, sige. Ano ka pang ano? Yan, nag-message ako sa'yo, Ebs. Yan, attend ka bukas sa LS ni Sir Arthur. Nag-PM ako sa'yo at i-accept mo na lang ako sa messenger. Okay po, wait lang po. Yan. Binaba na kita, baka masunog ka. Oh, Sir Arthur, si yan naman daw patikimin mo ng senyorita.
Anong bansa ka ba, Ebs? Alika. Saan mo na naman dadalhin si Sir Arthur? Ikaw talaga, Yel. Ano yan? Isasakay mo lang sa camel papunta doon. Kaya tuloy si Sir Arthur ay naabot din ng ano eh, ng gabi matulog. Nawawala yung antok sa katatawa. Sir Arthur, isasakay ka ni Yen sa camel papunta sa saan nga sabi? Nasaan na yung nasaan na yun? Nasaan na? Nasaan na ba yung basta Yen, pag yan dinala mo doon, alagaan mong mabuti ha. Ayan, mag-love shout out sa 7 million in the house. Magseryoso muna tayo ng konti. Ano sabi? Nakuha ko sa'yo, Yen. Hello, sis turistang Yaya. Good evening. Yahoo! Buti nandiyan ka. Makisali ka sa aming katatawanan. Ikaw, ito talaga si Yen ba? Bibigyan ako ng kasalanan kay Sir Arthur. Di ko lang na itulak mo papuntang ano sabi? Papuntang minuto. Wag host, ayaw ko magseryoso. May stress ka lang. Ano ba? Ano sabi niya? Yaya, naamoy mo ang durian mo kaya sumunod ka sa akin. Makinig bala ako sis. Dito po tanghali stress nyo. Yan. Ayan, sis turistang Yaya, baka hindi ka padikit niya kay Sir Arthur. Dikitan mo yan, maraming bananang senyorita yan. Si Ebs, nakatanggap na ng bananang senyorita. Ano daw, sabi niya, may, ano? Yes, true. Sis turistang Yaya, baba ka ng bahay mo. Habang nandyan pa si Sir Arthur, marami siyang bananang senyorita. Puntahan ko muna yung bahay mo, sis turistang Yaya. Habang si Sir Arthur ay nag-iisip-isip pa kung ilang senyorita ang ibibigay sa'yo.
Yes, namamas ko siya ng senyoritang banana. Kaya magbaba ka ng mansyon mo. Yan, nandito ako sa bahay mo, sis. Ay. Hindi ba to yung main channel mo? Baba mo yung main channel mo, ano? Sis, turistang yaya, baba mo yung main channel mo para maano natin. Pero tatamsakan ko na din tong ano mo, second channel mo. Pag di keep no problem pa sa lahat, banana kaso po, senyorita. Okay lang daw po yan kahit senyorita. Ayan, sis turistang yaya. Ayan, pinlay ko yung video mo dito sa second channel mo. Kaso di ako marunong kumanta para awitan ko siya, sis. Okay lang yan, sis turistang yaya. Hindi maselan yan si Sir Arthur. Kay Sintonado, kay ano yan. Hindi maselan yan. Okay, sige. Okay, sige lang, sis. Yan, ayan, playing pa rin ang iyong video. Ako nangawit ako. Yun din pala, Ma'am Evs, hanap mo, masarap po kasi yan. Aray ko. Nakakaloka talaga to si Sir Arthur. Mapapalitan tuloy ang pangalan niyan, hindi na magiging Arthur. Magiging senyoritang banana na tuloy yan. Ayan, si turistang yaya, ayan, playing pa rin ang iyong video. At tatamsakan ko na din, 2 tamsak. Hay. Napapahigab tuloy ako Nawala yung tawanan Ayan, 20 Wheels. Mega love shout out sa iyo, 20 Wheels TV. Good evening. Ayan, sis turistang yaya, malapit nang matapos ang iyong video. Ayan. Punta, isunod kita 20 Wheels sa dito kay turistang yaya. Ayan, mega love shout out sa iyo. Good evening.
Yan, go to channel na lang kita. Ano, 20 wheels, ayan. Ayan, playing na ang iyong video. May bisita ka. Sino yun? Hello everyone. Magsa-silent LS ka ba mamaya, Mel? Ayan. Anong oras ka mag-LS, Mel? Yung primo sa ano, sa Pinas time, anong oras ang primo sa Pinas time? Yan. Tapos na ang iyong video. Thumbs up na din. Madaling araw ka daw, Mel, mag-LS, sabi ni Sir Arthur. Ganun ba? Hayaan mo pagka nabutan ko, pag nagising ako madaling araw. Tatambay ko sa iyo yung ano, itatambay ko sa iyo yung phone ko. Hi, Ebs. Nagbabalik si Ebs. Yan, mega love shout out sa inyo na nandiyan sa 9 million in the house. Mega love shout out. Nagkakanda bulol na si host. Ebs, add kita sa ano Oo, si Mel pag nag-LS kasabay niya ang team. Anay, kaya hindi ako nakakatambay. Okay. At kita, Ebs, doon sa GC namin Minsan kasi pagka yung gabing-gabi na ano, lalo pag pagod ako, hindi ko na rin namamalayan yung nag-LS ng ganong oras dito pag sobra antok ko na.
Palagay ko nakatulog na si Sir Arthur, nawala na eh. Uy, nandyan pa. Sir Arthur, buti gising pa po kayo. Baka hindi pa po ba kayo inaantok? Nagpapaantok na. Okay lang yan ang pag nagpapaantok ka. Makipagkwentuhan ka muna sa amin. Aray ko, aray, pinulikat ako. Agoy. nadagdagan si Yin sa aray ko, sumasakit ang tiyan ko kay Yin pag nag-ILS ako ngayon. Nadagdagan mo sis Ebs. Pag di maka-comment, ibig sabihin tulog na. Okay po, akala ko ibig sabihin nangingitlog na. Ayan, namahinga si Yen eh. Nakapalit si Ebs. Bumubuelo pa yun si Yen. Yen, shout out sa'yo. Yen, shout out sa'yo. Nintay ka na Sir Arthur. Gawing balot na ibang itlog, Sir Arthur, para di mabugok. Yan, wait ko nga, premiere ni Ebs. Baka paliparan ako bukas sa live ko. Oo nga, malapit na pala, Ebs. 9:30 na, 10 PM yung premiere mo eh. Ay, sure na yan. Sure yan, Sir Arthur. Kaya huwag ka muna matutulog. Sige, sis Ebs. Bago mag-10, ma-end na ako para makasupport ako sa'yo. Nasayaw pa. Rico. Sino ba Sir Arthur nasayaw? Si Yen ba? Buti pa ikaw, Ebs, na-monetize ka na. Wow. Congratulations. Nawawala si Senyorita. Nagti-TikTok.
Ayan, ayan na Sir Arthur. Masarap yan, balot, sis Eps. Ayaw ko lang na may balahibo. Naloko na naman ako dito kay Yen. Aray ko, nagkasama tong dalawang to. Ewan ko sa inyong dalawa talaga namang mamaya may kabag ako nito bago ako matulog. Pati yan si Sir Arthur, panigurado kahit nag-iisa yan, napapatawan nyo yan eh. Kumakain ako boss ng lakat. Ay, aray ko. Kaya, Sir Arthur, kaya pala siya nawala kanina. Kumain siya ng lakatan. Aray ko. Naku po. Ay, naku, ewan ko dito sa dalawang to. Kalbuhin ng balot. Aray ko. Ebs, ilang buwan mo bang binuno yung ano mo, yung WH mo? Ay, baba mo muna yung ano mo at para para matamsa ka ni Sir Arthur yung ano mo, yung premiere mo, malapit na. Alis muna ako, punta sa premiere ni Ma'am Milet host. Maya, sulutin ko yan tanong mo. Di ba kanina pa nag-premiere yan si Ate Milet? Ayan, Sir Arthur. Kilala ko yan, si Ate Milet. Kasamahan ko yan dati. Taga rito lang yan sa amin, ano, Ebs. Malapit lang yan dito sa amin. Sige lang, Ebs. Malapit na din yung premiere mo, 30 minutes na lang. Ayan, papunta na si Sir Arthur sa mansyon mo. Sir Arthur, mag-mute mo na ako habang nagtatamsa ka kay Sis Ebbs kasi makain lang ako ha. Di pa ako naghahaponan kasi gabi na kami nakauwi.
nga.